Bumalik ako hindi dahil sa nakaraan, kundi dahil may naiwang hindi ko pa naiintindihan. Ilocos Sur, lupang pinanggalingan ng mga kwento ng aking lolo, ng usok ng tabako, ng alon sa dagat, ng mga yapak sa kalsadang bato. Noon, isa lang itong lugar sa mapa. Ngayon, isa na itong tanong na kailangan kong sagutin. Hindi ko inakalang ang pagbabalik ay hindi lang pala paglingon, kundi paglalakad pabalik sa mga bagay na iniwan at mga taong handang sabayan ako sa pagtuklas muli. Ken malagip mo, ito'y kayo lang hindi nga istorya ko ni apong mo. Tatans ka mo ten tagaramit istorya. Istorya lang kadiday when no makalaglagipan namin dito naman. Sa bawat habi ng Inabel, may panalangin. Sa bawat piraso ng burnay, may kasaysayan. Sa bawat dahon ng tabako, may buhay na binuhay ng mga ninuno namin. Ang akala kong lumipas na, nandito pa pala. Tahimik lang, naghihintay muling madinig. Di bunga nga awan pa'y kapadpad na tadi jay bituenen. Kuya mom, agbal balik yung teknolohiya na naglapas na tiyempo. Kun, ngam ti kultura ken tradisyon katagtultuloy nga may preserba. Gusto, di ba ako nagbaliwan na? Gusto. Parangken ka no anya ka na bituen kinagsalir kinayanak ka tagpaiso biyag kuha na warasan daytoy lubong kapatadang na pagasatan ngamin biyag ko awan man na nagesman no disiksi kalaeng biyag ko't pagayayatan taagpaiso anarigat ang tayong matay tabiyag na piman daytay kang matunday
no to'y ayat kuken ka, biag ko di mapapaay. Han ko mga magpukanan niya tada dito Ilocos Sur tata. No diket dapat malaglagi plata. Gusto. Kaya maibigan. Gusto. Kasama si Iska, sinimulan naming likumin ang alaala. Hindi bilang alaala lang, kundi bilang paalala na tayo ang tunay ng kahapon at bukas. Kami ang tagapag-ingat ng apoy na nagsisilbing liwanag. At sa bawat click ng kamera, sa bawat reel na aming ginuguhit, may siglat na bumabalik. Slabyag. Hininot ng ornos. Pure madadadaelen. Kasla akla inabon. Natibgar, bayat ti panubok ti panawon. Ang Ilocos Sur ay hindi lang alaala ng kahapon. Ito'y panata sa ngayon. At kung may matututunan man kami dito, iyon ay ito. Ang pamana ay hindi dapat itinatago. Dapat ito'y isinasabuhay, ipinapasa at ipinagpapatuloy. Ubrahin to ulit. Dito next year, Ubraan taag na nayon.